Kakain pala si Tami nito. Ang gusto pala niya. So, harvest tayo. Look. Punta tayo doon sa likuran kasi anong prutas yun ba? Nasa kahoy siya eh. Parang berries man yun. Kakaibang berries ba? Look oh. Berries din ito eh. Raspberry. Ito siya. Pero dito, ito yung garden natin dito sa labas. Sana walang ahas. Sana walang ahas. Dito yung tumakbo yung ahas. Hala, ang dami na. La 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 la. Ang daming bunga. Ang daming bunga. Ang baba. Nasa baba ang baba oh. Ang daming bunga. Bunga. Dami. Ito dito wala nasira ito oh. Nasira yung iba. Dito yung nakita, ang pang ilang bisis na ako dito nakakita ng snake. Dito na side. Pang ilang bisis na. Yan dito, habang nagtatapon ako dito ng basura. Yung basura, yung hindi basura, yung kahoy ba na pinuputol ko. Pang ilang bisis na ako dito nakakita na mga kahoy pinuputol ko. Diyan sila patungo. Diyan ko tinatapon. Ito yung sinasabi ko. Biris din ito guys, oh. May pangalan ito, nakalimutan ko. Look, oh. Oh, ang dami, oh. Oh, diba, oh. Pagkain po ito makain po ito siya, guys. Ang daming bihala. Ang dami, guys. Look. Ang saya. Ang saya-saya. Ang dami. Grabe. Hala, guys, ang dami. Hala, makakain kayo ito, guys. Oh, makain ito, oh. Oh my goodness, ang dami. Ang dami. Ang dami guys. Look oh. Oh my goodness. Oh goodness. Oh. Look oh. Dami. Amin pa ito dito guys. Ang lugar namin is hanggang dito yung mga kabukiran namin no. Hacienda ni Inday Mirian. Doon pa to. Dito may daanan dito eh. Dito may daanan dito. Ngayon wala na siyang daanan kasi wala nang dumadaan. Yung kapitbahay namin paminsan dito magdaan-daan. Ngayon wala na. So hanggang doon pa yan, hanggang doon. So amin pa itong bukid na ito, no? At hindi na namin maalagaan ni Tami kasi hindi nila nilinis yung pagbili namin. So marumi siya. Ito po yung ano natin. Pero ang saya guys kasi ang dami. Mga ganitong time pala dapat harvest ito, no? Kainin kung gusto mong kumakain ito. Look, nanghulog na yung iba. Oh my goodness, tignan nyo to. Oh, tignan nyo, oh. No? Look, oh. Ay, hugasan man ito. Kapag kumakain ka nito, kailangan hugasan. Berries. Oh my goodness, look, oh. So, ang saya lang dito na area. Pero kapag andito ka, kailangan mo nakatingin sa mga gilid-gilid. Kasi maraming ahas dito. At nakakita na ako dito yung mga ganitong size na ahas. Oh. Ganito. At merong ganyang kalaki. Kahoy po yan. Pero yun. So, paminsan kapag magpunta ako dito, titingin talaga ako sa kahoy. Baka nandun nakabilibid, no? So, yun. Ang saya lang, guys. Kasi meron tayo ditong prutas. Kahoy. So, let me see, guys, kung makain ba ito. Ay, makain ito eh. Kasi kinakain ito ni Tami. Meron din kami dun eh. Dun sa kabila, meron din. Tignan nyo to. Picturean ko nga ito. Para mapakita ko kay Tami. Look, nasira na pala talaga itong kahoy na to. Woodpecker po ang kumatkat nito, guys. Umingkit. So, kapag magkaganito na, that means yung kahoy isira sa loob. May uod. At kunin ng woodpecker at saka hanggang masira na itong kahoy. Look, mag-start sila dito. Ay, nako, itong woodpecker. Halos lahat dito eh. Ito din, oh. Inano din ito niya, oh. Kinatkat. Oh, look, oh. Para silang yung woodpecker talaga. Para silang mga baliw. Inano nila yung mga kahoy namin. Prutas pa talaga. Tara, yung kapitbahay namin pala dyan, guys, eh. Raspberry. Yan. Ito, kakain ako nito. Berries din ito, pero raspberry. Yung berries na yan is kakaibang yung pangalan. Look, ang daming bunga, oh. Daming bunga. Grabe.
Ang taba. Look, tignan nyo guys. Ang taba. Ang taba-taba, no? Han? What is that berries? Trees. How do you call that berries? Yeah, and the tree. The big trees. Big trees. Yeah, it's a trees. And then there is fruit. Mulberries, right? You can eat that? I love mulberries. Yeah. Hundreds, Allah. At so ngayon mga loves, no, nagpunta tayo dito sa kabilang gilid. Meron po pala ditong isa, tinitignan ko yung isang kahoy dito kung nagbunga ba. At nashock din ako kasi ang daming bunga dito sa kabilang sa gilid ng bahay. So dalawa pala itong mulberry namin, no. At saka maganda siya pala. Last year mga loves, nakita namin ito. Ang diferensya kasi, yung pagkakita namin nito is talagang tapos na yung mga hinog. Pangit na yung nakita namin. Pero guys, doon tayo sa kabila, yung sa pinakalikod tayo mag-harvest. Kasi walang makakita na kapitbahay. Magyaw-yaw na po kasi ako dito guys. Ichichiburichi yung bibig ko. So kaya yon. At para hindi magtataka, doon tayo sa likuran. At yun, ang layo pa ng binaklay ko. Charot. Pumasok na si Tami. Harvest tayo dito kasi kakain pala si Tami nito. Ang gusto pala niya. So, harvest tayo. Look. Gusto pala niya ito, no? Kaloka itong asawa ko. Kakain pala siya nito. Mulberry palang pangalan nito. Sabi pa niya, ng mga bata daw sila. Yung mga bata daw sila, kinakain daw nila to eh. Look. Ano lang siya guys, magpula sa kamay ba oh. So, kuha tayo ng makain ni Mister. Kasi matagal na pala ito niyang kinakain. Sabi pa niya, kaya kumakain ang ibon daw nito dahil is edible. Pwede siya makain ng tao. So yun, si Mister. Kuna natin, ang dami. Ang dami oh. Ito. Nahulog. Ginoo ko. Hindi ko alam na ganito dahil kaganda ito. Ako. Kaganda. Oh, nahulog na yung iba. Sobrang ka-ripe. Kaya nahuhulog. Uy. Ako. Diba? Look. Paborito daw niya to. O, diba? May paborito pas Mister. Ang daming anik eh. Dito, marami malaki oh. Ito, malaki. Wala. Yan. Okay, lang dito. Baka dito. Sa taas. Yes, son. The single dumbest, nastiest, most dishonest, most ridiculous person he could possibly And how it find tastes. for the very public position of White House press secretary. There's It's not as sweet as it should be.